Miss Dina Natuto, 28 years old, call center agent. Wow, ang bongga! Incentives, commission, ang dami kong blessings! Cannot save? Don't know how to save? IMG. We educate. We care. February, Happy Hearts Day, Graduation Day, Summer Naves, Happy Fiesta, Back to School, Happy Birthday, Happy Anniversary, Early Christmas Shopping, Shopping, Christmas Party, Christmas Party, Christmas Party, January. Happy? You can still be happy. Change your lifestyle. IMG. Changing people from spender to saver. Before IMG, I was a civil engineer, accountant. I was a plain housewife. Before IMG, I used to be a doctor. I was a maintenance crew, manufacturing operator. I'm a housewife. I was an accounting clerk. I'm a medical doctor. I am an engineer. Before IMG, I used to be a teacher. I was a government employee. A production worker. I am a bank employee. Before IMG, I was an admin staff. I was a seaman. Design engineer. I was a telecom engineer. Before IMG, I was quality director. I used to be a doctor, production operator, industrial engineer, IT home-based freelancer. Before IMG, I was a manufacturing specialist. I was an exporter, admin officer. I was a florist. Before IMG, I was a service crew. I'm great. I am great. I am G. I am great. I am G. I am great. I am great. I am great. I am G. Dito sa Kape at Salita. Kwarta Kusina sa Kape at Salita. Babalik po ang Kape at Salita at isa sa mga bagay na pinapasalamat natin dito sa Kape at Salita ay ating partners. Ang segment na ito hatid sa atin ng IMG International Marketing Group, Kaiser International Health Group, at Manila Bankers Club. At kasama natin ngayon, ito pinapagpasalamat ko sa Diyos. Ito linggo-linggo, itong tatlong kaharian ng kaperahan. At ating mga kaibigan, si Noel, Joanne, at si Bart. Good morning sa inyo, mga kapamilya. Good morning sa lahat. Good morning. Good morning, brother. Good morning, sister. Hello! Good morning! Anong may babahagi natin sa ating mga kapamilya sa umagang ito? Good morning, Brother Randy, Brother Alvin, and Sister Lisa. Topic number 21 na po tayo. Ang topic, punahin ang ipon bago gastos. So, bago gastos, ipon muna. Huwag yung, huwag yung gastos muna bago ipon. Ang keyword is ugaliin. Ganito, I think we act based on what we are comfortable doing, no? Ginagawa natin kung saan tayo komportable. Siguro, we are a creature of habit. May ipapagawa ko, together gagawin natin to. Clasp your hand together, parang ganon, clasp. Anong nasa itaas, na thumb, na kaliwa or kanan? Sa akin kaliwa eh. Akin kanan. Sa akin kaliwa. Baliktarin mo. Sa Risa, kanan, baliktarin mo. Yung gawin mo, yung kaliwa na sa taas. Comfortable hindi. Kailangan isipin, Oo, talagang automatic yan. Automatic sa akin kaliwa. Pag kanan, hindi ka comfortable. How about cross your arms? Pag ganon. Cross your arms. Ano nasa taas? Kanan or kaliwa? Sa akin, kanan eh. Kanan pa rin. Kanan. Oo. Baliktarin mo. Hindi ka komportable, di ba? Hindi ka komportable. So, ganun din, based on what we act, no? For example, focus natin sa gastos, sa pera. Pagkatanggap mo ng sweldo, anong komportable gagawin mo? Gastos or ipon? Yun ano, pagkatanggap ng sweldo, komportable, kain ka agad. Kaya naging habit na kain or gimmick or shopping. So meron tayong ginagawa na komportable tayo. So ang iba naman, komportable sa pag-iipon before gastos. So saan ka komportable? So most of the time, pag komportable ka, nag-gastos muna bago ipon, syempre hindi ka makaipon, di ba? Yun ang magiging habit mo forever. So kung i-change mo yan, naunahin mong ipon before gastos, you feel you're not comfortable, hindi ka komportable. Pero kung gusto mo na talaga makapag-ipon ka, kaya nga ugaliin natin, maging komportable ka. At first, it's uncomfortable. Do it a habit, talagang save. Kaya kahit gaano kaliit, umpisahan mo para maging komportable eh, hanggang palaki. So hanggang magiging komportable gawin mo, naunahin mo talaga ang ipon before gastos. So yan na muna. Si Bart ang magkukumpin yan. Thank you. Good morning sa lahat. Totoo yung sinabi ni Noel, ano, ang ipon talagang hindi ka komportable doon, pero kailangan gawing habit. And it doesn't happen overnight. Talagang gagawin mo panay, talagang pwersahin mo sarili mo para maiwasan ang paggastos. And kasi tayo, ang karamihan, gastos, bayad ng kung ano-anong bills, pero minsan nalilimutan natin bayarin kung kumikita. Yung sinasabi namin, pay yourself first. And yun yung kailangan unahin mo kung sino yung nagpagod, bayaran mo muna through savings. Yun ang kasi karamihan, pagkatanggap nila ng income nila, nangyayari, nauuna yung gastos. At kung may matira, sakala nila pinainisip magtabi ng pera. So nangyayari, may natira pa. So walang natitira nauubos lang sa gastos. So kaya ang panig namin sinasabi, unahin mo ang magtabi at kung ano ang matira, doon mo pagkasyahin yung lifestyle mo. Thank you. Actually, sister, kung talaga yan, challenging talaga yan. Kasi kung papipiliin mo ang tao saan mas masarap, mangutang or mag-save, siyempre, mangutang mas madali. Pero depende yan paano mo gagawin. And marami kaming na-advise na, alam mo, para ma-priority mo yung ipon, yung savings mo, gumawa ka ng sarili mong bill. You know, yung bill mo, yun yung ipon mo. Para inisip mo, hindi siya savings, kundi bill. So, kailangan mo bayaran ko ng 10% sa kita ko. So, kung kumikita ko ng 20,000 a month, gumawa ng bill, di ba? Tsaka sa bill, siya yung una mong ilagay sa bill. Para bago pa sa kuryente, bago pa sa tubig. Kasama yan kasama sa budget mo. Kumbaga, di ba, binabayaran mo yung tubig, binabayaran mo yung kuryente. So, dapat bayaran mo rin sarili mo. Of course, ang mindset talaga natin is unang bill for the Lord. Kasi wala naman tayo sa mundo, wala ang Panginoon, wala rin tayo kita, wala ang Panginoon. So 10%, di ba, or more, di ba, sa Panginoon. And then after that, bill yourself. 20% ang bill sa akin. So pagkatapos mo nang nabayaran yung bill na yun, tsaka mo bayaran yung ibang mga bill. Kasi pag sinabi mo talagang ipon, medyo maraming gustong mag-ipon. Pero always, sabi sila, once naubusin yung pera, wala na ang piras. So sasabihin mo naman, next month na naman ako mag-iipon. Tapos next month na naman, habang tumanda ka na lang, wala ka pa ng ipon. So anong gagawin mo para malagay mo yung tamang priority? Gumawa ka ng bill. Gawin mo ng bill yung wife mo, gawin mo ng bill yung lahat ng makikita, gawin mo ng bill. Ito yung bill para sa sarili mo. So, dapat meron din due date, di ba? Parang yung... siyempre, di ba? So, may due date. Dapat marunong sila niyan. Otherwise, hindi nila magagawa yan. Dahil maraming talagang tao, alam nila tama ang pag-ipon. Alam nila yun. Lahat ng tao nakikinig tama. Pero ang always is, paano namin magawa yun? Of course, sinuruan natin sila na saan lumago yung pera nila. Pero kung wala namang pera papalaguin, then useless. Kaya yung topic natin ngayon, it's priority. Kailangan God first, and then you, and then the rest of the other bills. So kailangan lang yung tamang priority. Otherwise, kung mali ang priority, then kumbaga parang yun sa hatian, una ang panganay, before yung mga ibang kapatid. So yun yung dapat na ima-mindset nila. Once tama yung mindset nila, so ngayong araw na to, bill ka, o di may monthly ka ng sinisave. Tapos doon sa sinisave mo, doon na yung pupunta yung para sa insurance mo, para sa healthcare mo, para sa mutual fund mo, not good. Pero dapat meron ka talagang set aside. So, ang saving dapat kasali sa budget. Kasi kung hindi masasali sa budget, maiwan at makakalimutan. Mm-hmm. Yeah. Eh, sa mga Randy, nasanay tayo no, na wala masyadong gastos kasi ang mga credit card bill natin ngayon na halos zero, di ba? Pero madami din naman na napalitan na gastos. Pero alam mo, ang oras natin, ang ikli, alam mo, naisip ko, baka gawin natin dito habang tayo naka-quarantine pa COVID, gawin natin na sa susunod siguro o sa susunod panlinggo, magkaroon tayo ng kwarta kusina quarantine special para mas mahaba yung ating pag-uusap tungkol dito dahil mahaba-habang usapan to. So again, alam mo, napaka-limitado ng oras natin. Nais natin magpasalamat sa ating tatlong kaharian, tatlong mga hari ng kaperahan. Pag-usapan natin to, magkakaroon tayo ng kwarta kusina COVID special. Ito pong segment na ito atin sa atin ng International Marketing Group. Learn the secret of saving and building your future. Tumawag lamang sa 0917-500-8388 ang Kaiser International Health Group. Choose the Kaiser, the first name in healthcare. Tumawag sa 02-8845-0888. At syempre ang Manila Bankers Life. Sa bawat pagsubok ng buhay, kasama natin ang Manila Bankers Life. Tumawag lamang sa 0288101040 at ang pinakabagong miyembro ng ating pamilya, ang Kaiser Medical Center. Pumunta lamang sa kaisermedcenter.com. At syempre na pag-usapan ng kalusugan na dahilan at katuwang at katulong ang Kaiser. Meron po tayong kalusugan, kapamilya tips para sa inyo. Panoorin po natin to. Kapamilya, dahil ang buwan ng Mayo ay National Mental Health Month, pag-usapan naman natin ang ating mental health. Ang mental health ay ang estado ng psychological at emotional well-being ng isang tao. Ito ay tumutukoy rin sa kakayahan nating harapin ang mga pagsubok sa buhay. Dahil sa sitwasyon na hinaharap natin ngayon, narito ang ilang mga tips para manatiling maayos ang ating mental health. Una, kumain ng tama at maayos. Siguraduhin kumain sa oras at kumain ng sapat para sa ating mga gawain sa bahay. Pangalawa, makipagkwentuhan sa iyong kapamilya o mga kaibigan. Dahil karamihan sa atin ay nasa mga bahay lamang, ito ay magandang pagkakataon para makibanding sa kapamilya o kamustahin ang mga kaibigan. Pangatlo, maghanap ng pagkakaabalahan o libangan. Marami tayong oras ngayon. Maaari tayong sumubok ng bagong interes na matagal natin gusto matutunan tulad ng pagluluto, pag-aalaga ng halaman, at iba pa. Iwasang mag-isip ng negatibo. Importante na tayo ay laging nakikibalita, ngunit may mga panahon na mainam din na magpahinga sa mga negatibong balitang ito upang mabawasan ang ating mga inaalala. At lagi nating tandaan na ang sitwasyong ito ay lumipas din at magiging maayos din ang lahat sa tamang tempo. Ito po ang kalusugang kapamilya pati sa inyo ng Kaiser Health Group at Kaiser Medical.